Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buo Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon, humina na ang bagyong Agaton base sa pinakahuling pagtaya ng PAGASA. Ang bagyo na huling namataang kumikilos sa karagatan malapit sa Mayorga, Leyte ay unang naglandfall sa Calicoan Island sa bayan ng Giwon, Samar, Linggo ng umaga. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot ng 90 kilometers per hour habang kumikilos ng Pakanluran, Hilagang, Kanluran. Inilagay ng PAGASA sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 2 ang ilang mga lugar sa Kabisayaan gaya ng ilang bahagi ng Eastern Samar, Southern portion ng Samar Province at Central portions ng Leyte. Samantala, may isa pang sama ng panahon ang binabantayan ng Weather Bureau, ang Tropical Storm Malakas na kumikilos sa Silangang, Visayas at isang low pressure na kumikilos sa Puerto Princesa City, Palawan. Inaasahan na kikilos ang bagyong Agaton ng Pasilangan papalayo ng Philippine Area of Responsibility bagamat posibleng magkaroon ng interaction sa bagyong malakas. Higit sa 40,000 katao na ang naapektuhan ng bagyong Agaton. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, 4 regions sa Visayas at Mindanao ang apektado ng bagyo, kabilang rito ang Region 10 o Northern Mindanao, Region 11 o Davao Region, Caraga at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BAR. Sa pagtaya ng NDRRMC, higit sa 23,000 families ang na-displaced ng bagyo. Sa ngayon, may naitala ng 2 nasugatan sa pananalasa ng bagyo at mahigit 40 bahay ang nasira sa Northern Mindanao. Muling ibabalik ng Department of Transportation o DOTR ang libreng sakay sa mga EDSA bus carousel ngayong araw, April 11, sa ilalim ng Third Phase Service Contracting Program. Ayon sa ahensya, 7 bilyong piso ang inilaang pondo para sa naturang programa sa ilalim ng General Appropriations Act o GAA of 2022, saklaw ang mahigit sa 500 pampasaherong bus. Magsisimula ang unang pag-arangkada alas 4 ng umaga habang magtatapos naman ito alas 11 ng gabi. Samantala, inaasahan namang magbubukas ang libreng sakay sa Public Utility Vehicles o PUV sa buong bansa sa mga susunod na araw. Para sa Kidlat News Update, ako si Rosaline Sinchongko, nag-uulat. Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.